Ja, ich will Geld verdienen jetzt. Viele Leute. Viele Leute. Die schicken mir Geld. Du hast ja gesprochen. Ja, ich sag das, was gekauft. Guck mal, das da. Guck mal, ang dami niya. Guys, wala akong fruits. Hi, Mr. Ingwang. Annyeong sayo. Mr. Ingwang, hello. Lass mich hin, bro. Fertig? Ja, klar, kleinen Moment. Hast du heute was gemacht? Nee. Ich könnte heute Abend was Aber abends, jetzt habe ich Zeit. machen. Wir können doch erst Mittagessen. Hier Brote, der ich habe das gemacht. Du hast keine Zeit, siehst du? Nee, ich habe keine Lust. Ich habe Hunger. Ich kann ja bis abends warten. Hast du heute Abend was gemacht? Nee, ich habe nichts vor. Wenn du kommst, Dann ich komme heute Abend bei dir. ja, dann können wir dann was machen. Alles klar, okay. Zum Abendessen. Okay. Wie viel Uhr dann? Ja, also gucken, also irgendwie gibt es ja, glaube ich, Mhm. ja, also ich habe alles da. Mhm. Also was machst du denn? Gar nichts, ich bin zu Hause. Ich meine, zuerst, ich habe, also oder ich wollte Spargel machen. Ja, das, ja, Spargel und Schinken. Schinken, ja. Das ist doch gut, ja? Das zeige Ist ich. lecker, ne? Okay, das ist gut. Und Erdbeeren. Jawohl. Erdbeer, jawohl. Okay, fertig? Gibt's noch eine Bade- Ja, genau. Guys, ang sabi niya, ang ganda daw ng buhay ko, sabi niya. Puros masarap daw ang niluluto niya, nililibre niya ako lahat. Sabi ng ex ko, ha? Maganda daw yung buhay ko. O, di ba? Lagi daw niya ako nililibre. O, tama naman yun, guys. O, di ba? Sa kayo makakita ng ganyang ex, guys? Ex talagang minamahal pa rin ako. Sa atin, puros away lang. Naku, walang kabuluhan ng mga away-away. Tungkol lang sa mga pera-pera, pati away-away. Naku, kung Diyos, pakulam po silang lahat. Saan kayo makakita ng isang Pinoy na ganitong style? Wala kayong makikita, guys. Sa akin lang kayo makakita ng ganyan. No? Ah, kukuha muna ako ng yogurt, guys. Yogurt. Guwapo. I'm gonna take one yogurt. Ik heb lang geen yogurt meer. Hoe is die po? Ja? Griechische art. Gut, wir machen so Granate. Wow, ayan o. Good, ne? Diba? Das ist gut. Das Sarap niyan. Naku, grabe. Ja. Kukuha na ng milk rice na? Das ist ganz normal. Nee, dat is sour. Ik mag keine sour. Ik neem maar wat anders. Ik mag die pudding. Ik liebe pudding. Das wurde kurz. Daar is ze. Daar is ze. Ik weiß. Ja. Milk rice. Ja, ich nehme das ein. Aber ich nehme lieber diese Milk rice, das like. Ja. Da. Genau. Ito yung kinuha ko, guys. Milk rice. Masarap to, guys, eh. Paborito ko ito ng bata, guys. That's my favorite. Ay, Mitzi one, hello. Paborito ko to, guys. Ito yung paborito ko, guys. Napakasarap nito. Oh. Di ba siya pa ang nagtatanong sa akin? Guys, please connect to you, good please. Siya pa nagtatanong sa akin kung anong gusto ko, guys. Oh. Saan kayo makakita ng ex kanyan, guys? Siya pa ang magtatanong kung anong gusto ko, kuha ka na, anong gusto mo para wala ka ng problema, ganyan. Oh, saan kayo makakita ng ganyang ex? Sa Jupiter lang kayo makakita ng ganyan, kaya maraming nagagalit sa akin. Kaya maraming mga Pilipino nagagalit sa akin dito sa Hamburg. Kasi hindi ko sila taste. Kasi ang taste ko iba, diba sa mahalat naman sa mukha, guys, oh. Yung taste ko pang mayaman talaga. Dati nung pambundok, ngayon pang mayaman na. Di ba, Kuya Pipoy? Ate Emmy, wow, di kami nagalit eh. Okay. Okay, bye-bye na, guys. I see you next time. Nagalit na siya. Okay, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na, guys, bye-bye na.